Magandang umaga mga ka-agri. Welcome sa isa na namang episode ng Agrinihan, Bayanihan sa Agrikultura. So ito po yung aking raised bed, 2x2 feet. Meron po yan na 11 different crops. Tapos magdadagdag pa po tayo ng dalawang crops. So magiging 13 different crops na yung pagkakasyahin natin dyan sa 2x2 feet na raised bed. So papakita ko po sa inyo paano ko po napagkasya yung different crops sa 2x2 feet na raised bed. Coming up. What's up mga ka-agri? Welcome to Agrinihan channel. Nandito kami para magbigay sa inyo ng mga simplified farming methods para sa mga farming tips, solutions, and ideas. Mag-subscribe lang po kayo sa aming channel. I-click nyo po yung notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos namin lalabas. Nahagawa na po ako dati ng square foot garden. Meron akong 16 different crops. Kaya lang po yun mas malaki, 4x4 feet po yung ginamit kong raised bed. Tapos nag-extend po ako ng trellis palabas dun sa aking raised bed. So meron akong total na 4x12 na land area. So kasi yung trellis ko po nilagay ko sa labas. Pero ngayon gagawa po tayo ng 2x2 feet lang. Tapos yung trellis hindi natin siya ilalayo. Doon lang siya mismo sa pinakagilid ng ating raised bed. So sakto siya na 2x2. So papakita po namin sa inyo paano natin pagkakasyahin yung 13 different crops sa ating 2x2 raised bed. So ito po yung aking raised bed. So makita nyo po may mga carbonized risal, may mga organic materials po ako nilagay dyan sa aking raised bed. Then mapapansin nyo po may mga uling din. So ginamitan ko siya ng biochar. So ito po yung inactivate ko nakaraan na biochar. So kasi ito pong mga uling, may mga pores siya na nag-i-store po ng tubig, tsaka nutrients, pati mga beneficial microbes. Kaya ang ganda niya pong gamitin sa ating mga pataniman. Kung sa tingin niyo po very interesting yung topic na to, i-cultivate nyo naman yung like button. So ito po yung aking 2x2 feet na raised bed. Meron siyang 11 different crops. So isa-isahin po natin yung mga crops na naitanim ko dyan. So meron po akong talong, meron po akong upland kangkong, merong pechay, merong Brazilian spinach, merong Garlic chives, goto cola, spring onions, alugbate, sitaw, tapos oregano, tsaka ampalaya. Then dito ko rin po nilagay yung isang composting bin. So ito po yung galing sa sirang washing machine. So may mga butas po siya. Diyan ko po nilalagay yung mga kitchen waste, yung mga reject na mga tanim, no? Mga nasirang gulay. So diyan po namin nilalagay. Then nagkakaroon po siya ng katas. So yun po yung nagbibigay ng nutrients dun sa aking raised bed. So diyan ko po siya nilagay sa gilid para habang nagbubulok, tapos nagkakatas yung mga organic materials, mapupunta po dun sa aking raised bed. So isa lang po yung tinanim kong talong kasi yung talong po medyo lumalaki tapos kumakapal. So kung dalawa o higit pa yung itatanim natin dito sa ating raised bed, susukal siya tapos lililim dun sa ating lower ground. So isa lang po yung tinanim ko para kumasya dun sa aking 2x2 feet na raised bed. May tanim din po ako dito na upland kangkong. So ito po pwede na siyang harvestin. So kapag na-harvest natin itong upland kangkong, for example, ginupit natin siya dito, after 2 weeks, tutubo siya ulit, pwede na naman natin siya ma-harvestan. So pagka nagputol tayo, magkakaroon siya ng suwi. So magiging dalawa na yung ating kangkong. So habang tumatagal, kumakapal yung ating kangkong. Then may tanim din po ako dito na pechay. So itong pechay pala, pwede natin siya harvestan ng paulit-ulit. Yung dati yung pagkakaalam ko lang sa pechay, isang beses lang natin siya harvestan. So pagka lumaki na, bubunutin tapos harvestin na lahat. So pwede pala natin siya pitasan lang na pitasan. So tulad po ng ginagawa namin. So ito po yung mga matured leaves lang yung aming na-harvest. So medyo matagal na siya. Kung makikita nyo po, malaki na yung kanyang stem. So pwede natin siya harvestan ng paulit-ulit. So meron akong tanim dito na pechay. Actually 4 siya. Ito po naputol kasi tinapakan ng aso. Pumasok yung aso dito sa aking raised bed. So yung isa sa mga challenge ko dito sa aking backyard, yung mga aso. Meron din po akong tanim na Brazilian spinach, 3 piraso po
yung tinanim ko dito sa aking raised bed. So ito pong Brazilian spinach, pwede natin siyang ipang substitute din sa mga petchay, no? Pwede siya sa nilaga, pwede rin siyang i-stir fry. So yan po yung Brazilian spinach. So madali lang din siya itanim, cuttings lang siya, itusok nyo lang po tapos mabubuhay na siya. Meron din po akong tanim na garlic chives. Ito. So imbis na bawang po yung gagamitin natin panggisa, so ito na mismong garlic chives, yung dahon. So pwede natin siya ipanggisa. So pangpalit natin dun sa typical na bawang na ginagamit po natin. So, may tanim din po akong gotokola. So ito pong memory enhancer. So ito po napakayaman din sa nutrients. No? Pwede natin siyang kainin na fresh, na sariwa. Pwede rin natin siyang gawing salad. So napaka daming nutrient na nakukuha po natin sa gotokola. So nilagay ko rin siya sa aking 2x2 raised bed. So actually mabilis lang din siya dumami. Dito na harvestan ko na kaya medyo konti pa. Then dito meron tayong tanim na spring onions. Ito po cut and grow lang yung ginagawa ko dito. So makikita niyo po kapuputo lang ng iba tapos tumutubo siya ulit. So yun po yung maganda sa spring onions. So cut and grow lang siya. So kapag kailangan ko ng spring onions, gugupitin ko lang po dito. Then after a few days, tutubo na siya ulit. So pwede na namin siya ulit maharvestan. May tanim din po ako dito na oregano. Yan. So nilagyan ko rin ng oregano yung aking raised bed. Kasi ginagawa ko po itong oregano juice. So binuboil ko lang siya, pinapakuluan hanggang sa ma-extract ko po yung lasa ng oregano. So yun po yung ginagawa kong juice. Nilalagyan ko lang ng calamansi tsaka honey. So instead na mag soft drinks, no, mga powder juice, ito po yung ginagawa kong juice, yung oregano. Then may mga tanim din po ako na gumagapang tulad ng alugbati, sitaw, tsaka yung ampalaya. So ito po yung ampalaya natin sa likod. Yan, so kasya sila. So ito pong ampalaya, sitaw, tsaka yung alugbati, gumagapang siya. So kaya nag-prepare po ako dito ng trellis, ng balag. So lalagyan ko lang po ng tali dito para dito sila gumapang. So hindi po nila madidisturbo yung aking raised bed. So tataas naman sila. So lalagyan ko lang sila ng tali para umakyat dito sa trellis sa buho na ilalagay ko po. So ngayon dadagdagan po natin yung ating tanim. Magtatanim po tayo ng luya. So ito pong luya, kinat ko lang ng mga 1 or 2 inches yung laki. So pinili ko po yung meron na siyang suwi para mabilis po siyang mabuhay. No? Yan, lumabas na yung kanyang suwi, yung kanyang bulb. So diyan po yung magiging dahon. So ilalagay lang po natin siya dito banda sa likod. So diyan natin siya itatanim. So nasa root cap naman po ito kaya wala, hindi naman siya makaka-istorbo sa ibang tanim. So nilagay ko lang siya sa bandang gilid. Then magtatanim din po tayo ng kamatis. So ito po ay cherry tomato. So ginagamit ko po yung cherry tomato sa mga salad, no, kapag gumagawa po ako ng salad. So itatanim din po natin siya. Then doon din po natin siya padadaanin sa ating trellis pagka lumaki na. Kasi itong cherry tomato ay vine type. So gumagapang din po siya, humahaba yung kanyang mga stem. Kaya pwede natin siya paakyatin na dito sa ating trellis. So ituturo ko po sa inyo yung paraan para tumibay po yung kamatis kapag tinatanim po natin. So ito po natutunan ko sa isang farmer. Yan. Yung kamatis po may mga tinik siya sa katawan. So kapag yan po ay nakatanim o nakalubog sa lupa, tinutubuan po yan ng mga ugat. So ang gagawin po natin ngayon, itatanim natin siya ng pahiga. So para mas marami po yung nakabaon na katawan ng kamatis, mas marami po yung tutubuan ng ugat. So mas marami siyang ugat, mas healthy yung ating tanim kasi mas marami po yung sisip-sip ng nutrients saka ng tubig dun sa lupa. Gagawin lang po natin, alisin po natin yung mga dahon sa bandang baba ng ating kamatis kasi lulubog po natin yan sa lupa. So gupitin lang po natin, pwede natin kamayin, pwede rin natin siyang guntingin. Then, tatanim na po natin siya ng pahiga. So, itatakpan lang po natin yung stem ng kamatis. So, ilulubog natin siya sa lupa. So, lahat po ng nakalubog na yan, tutubuan po siya ng ugat. Yan. Then, bukas,
after 1 day, makita niyo po ito, magbe-bend siya paakyat. So tatayo din po yung pinaka dulo ng kamatis. So okay lang po yan siya ngayon na nakahiga. Pero bukas magbe-bend siya. Tatayo din po yan. So pwede na natin siya ipagapang dito sa ating trellis. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po natin sagutan isa-isa. Kung gusto niyo pa pong matuto na iba pang mga farming tips, i-click niyo lang yung mga videos na lalabas sa inyong screen. Maraming salamat po. Happy farming!